Mahal naming Panginoon, hindi namin ikinapabago ang pagpaparating namin sa inyo ng aming taos-pusong pasasalamat sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin araw-araw. Patawarin mo kami sa mga pagkukulang na aming nagawa laban sa inyo. Naway basbasan mo kami sa mga biyayang nais mong ipagkaloob sa amin. Iniaalay namin sa inyo, Panginoon, ang pagtitipong aming pinagdaluhan ngayon na iniaalay alang-alang sa ika-100 taon at 24 na anibersaryo ng kalayaang aming natatamasa mula sa mga nakaraang pananakop ng aming bayan. Patnubayan mo at gabayan na maging maayos at mapayapa ang pagdiriwang na ito. Sangkapan mo ng makadiyos na karunungan at di makasariling lingkod bayan ang mga lider ng aming bansa at lungsod. Mamayani nawa ang pagkakaisa naming mga lahing kayumanggi at dugong Pilipino. Huwag namang maulit pa na may yumura sa aming kasarilan at karapatan at mawalan kami ng demokrasya. Maiwagayway nawa namin ang bandila ng katarungan, pag-ibig at kapakumbabaan. Ang lahat na ito ay inaalay namin sa inyo sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.